Yan, good morning! Ito na, uwi na kami ng Bicol. Nagising ako ng 5 a.m. Tapos nag-ayos na ako para anytime ready na pag ready na rin yung kapatid ko. Kaya yan, excited na ako makita mga anak ko doon sa Bicol, saka si mama, saka yung kapatid ko, tsaka syempre yung apo ko. Samahan nyo na naman kami sa biyahe namin pauwi ng Bicol. We are two wanderers at dawn of the world full of war. Early sunrise, I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm following, I'm preaching, you're my church, I'm yin and yang yang, you're my eve, I'm your ass. And no one is right, oh this world is so blind. Feel no doubts in your eyes, you said always, and we run and dance. We are two strangers who fell in love in the world of wolves. Late sunset, you said yes, I said always, and we run and dance. I'm water, you're a wave, I'm a player, you're my prize, I'm a ghost, you're a house, you're my body, I'm your glide, and no one is right. Oh, this world is so blind, feel no doubts in your eyes. You said always, and we run and dance. We run and dance, oh. We run and dance, oh. We run and dance, oh. We run and dance. Here na kami sa Naga City. Ayan. Ang City of Smile daw.
Ano? Ay, si Jomar yun. Naipa. Hindi na kita bumuka. Baka Umalaog. Ano? Umalaog Sa pa. likod pa. Wala yung buksan na ang ano. Wow! Gaba na ng ano. Oh, Lening-Leni. Oh. Lening-Leni talaga, oh. Uy, grabe Solid Leni. Oh. Ayo ay. Dapat Iyo, ko ay. harog man kita kanila. Gantang pink. Babakal daw kita. Lagan. Andito na kami. Ano daw yung bubuksan? Kaso hindi pa binubuksan ang gate. Hindi ko yung bahay-bahayan ni Mama. Lalayo. Ano ma? Ma! Ma! Si Mama! Halo yung di nagirilingan. Hello, nanak! Hello! Hello, na! Ay, ang niunoy ko! Uncle! Hello, Ellis! Ano na, Ellis ko? Wala! Karatin! Wow! Utala! Kilala mo ko? Kilala mo si Lala? Kilala mo si Lala? Bukas kang ano? May Chloe! Bless! Oh, Lord. Ay, hug na lang, hug na lang, hug na lang. Oh! Wow! Tara, nanak! Hello, nanak! Ay, inggit ang baby ko. Inggit siya. Nagililo ka si ate, oh. Inggit ang baby ko. Ayan, oh. Tara, ay, payaton ka na! Hello! Here's Elise. Oh, look. Dito, bless mo. Si Tara, ni! Tara, di. Nara si Imbel, oh. Bye-bye. Kailangan. Ay, Imbel. Tara, nanunoy ko. Yung bunso ko. Uy, nalaog na kami Pink. sa laog. Uy. Naumpisa na ang party. Hello, Pugsley! Hello, Pugsley! Come! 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 Hello, Pugsley! Dinner time! Wow! Ayan, dinailan. Cheers! 안녕하세요. Ayan, uwi na kami sa aming kuweba. Uwi na kami sa aming kuweba. May pasama dyan si Mark, ha? Yan o, parang tindahan na ng motor, oh. Wala. Mga pamigay pala yan ng... Yan, kaya hindi makita ang Plaza Miranda.
Pwede na akong pumasok, Ilis. Opo, pwede na akong pumasok. Malinig ba ga? Oo, malinigon ba? Ay, salit-salit pala ng lamisa, ta? Ay! Hindi ko naaraw kan kasalit pala ng lamisa, ta? Ay, Jesus! Ayan. In God's help, sana mapa-renovate namin tong bahay. Hello, Daddy ko! Uy, thumbs up ulit si Daddy. Love you, Daddy. Love you, Daddy. Ayan, good morning. First morning ko dito sa bahay. Hindi ako nakatulog. Nagising ako ng 3 a.m. Kasi sa tingin ko ang dami kong gagawin dito sa bahay. Kasi mamayang 8 o'clock may lakad kami ng mga kapatid ko. Pupunta kami doon sa lupa ni Mama. Naisip kong habang hindi pa naka-schedule itong ipare-renovate itong bahay, gusto kong maayos-ayos konti. Yan, pupunta kami kina Mama, maglalakad lang kami, exercise. Bye-bye. Ayan na ang hacienda ni Mama. Model ay. Hidden Paradise Plabel. Boleh, ang flip-flip ko, ugasan taka na sana. Tama. Diyan galing sa taas. Yun ang sinasabi ko. May tawag dito din. Hindi namin alam na hanggang dito pala ang lupa ni Mama. Hindi na pa bakod ng pamilya. Ito siyang bakod ng pamilya. Paikot dyan ng creek. Hanggang doon ang lupa ni Mama.